oh, ganda oh. Woo! Dito lang yan sa probinsya ng Pangasinan. Magandang araw, Andanyas. So ito na naman ako. Baksaw! So yun o, pupunta tayo ngayon sa isa sa mga sandbar dito sa amin. Yan, ang Panakalan Island dito sa aming barangay ng Makalaang. So tara, samahan niyo ako mag-prepare. Ayan o, ready na tayo. So tuwalya na lang kulang, tuwalya. Main tuwalya. A few moments later. So yun no, wala daw panlawan. Nakalimutan ko na. wala talagang manlawan doon sa Panakalan. So kailangan nating magdala ng mga extra damit para magpalit na lang tayo mamaya. Yan. Wala kasing doon nawasa or tubig, tabang. Kasi isla lang yon, sandbar lang. So wala talagang manlawan. So, yan. Ito na lang gamit natin. Oops. Yan, lagyan na natin sa bag. Woo! Let's go! Maksaw! Woo! So, syempre, bago tayo mag-beach, kailangan natin ng sunblock. So, thank you sa Neutrogena. Yan, sponsored nila to. Itong outing natin. So, SPF 485. Ang cute naman ito. Natin. So siguro nagtatanong kayo bakit pa ako nagsa-sunblock. Eh maitim naman na ako. Siyempre, ayoko pang mas lalong mitim. Yun na yung sagot doon. So tara, ready na tayo. Woo! Maksaw! Woo! So siyempre, bago tayo umalis, dahil may MGCQ pa ngayong araw, pagmamas tayo. Yan. Mas isa mask. Yan, ready na. Woo! Maksaw! Grabe. Basta hindi ako mahulog. Moments later. So ayan, mula dito nandun sa tinuturo ko ay sandbar yung mga yan. So buong yan pwede tayo maligo. At ito yung Panakalan Island. Yan, kita nyo, crystal clear. What's up guys, it's me, Vian. So ayun, nandito tayo. Oh my gosh, first time. Nandito tayo sa Panakalan, Cherry. Oo, pero wait lang, ayun siya, wait guys. As you can see, hindi waterproof tong ano ko. So ayun siya. Wait kuya, ikaw, kunin mo na. Natatakot ako hawakan niya. Ayun na siya. Kita mo. Ah, diba? So maraming mga starfish dito. So sana ako doon. So itong buong Panakalan Island tsaka buong 42 hectares sa kabuuan ng Marine Sanctuary ay bawal manguha ng mga bawal manguha ng mga marine life, kaya wag kayo mag-uwi ng mga ganito. So babalik natin. Oh, so ayun. Meron pa ako si Sasibe at saka si tsaka si Nang Sugo. Ayun, Rex. Ayun, andyan na sa'yo.
Sabi 77. Kita niyo, ang daming isda, no? Kasi itong buong isla ay protected pala. Protected marine. Kasi Maldives ang kanta. So, hindi nyo na kailangan pumunta ng Visayas o Mindanao para makakita ng sandbar. Kasi dito sa probinsya ng Pangasinan, mayroon tayong sandbar. Woo! Shout out. Kung para ano. Yan, may dalang parang si Papa naman kumuha. Siya yung nagbitbit. Ay, ikaw lang tagad daw to. Tagabantay, what sir? Manang, dapat Yan. atin ni... Mamang, dami sa... Tignan natin yung huli ni Papa. Atin ni Balsatak mo. Ay, nga! La, may kakilaan ni... Daming pana-pana. Ayan, survival si Bex, magtutuno, mag-ihaw siya ng isda. Wala siyang pusporo. Gamit siya. Flamethrower. Nagkiskis siya ng kahoy. Yan ang buhay sa isla. Mabuhay na. Ayan, ito na. Kagawa siya ng pag-ihawan namin ng isda. At saka, anak-anak, si Orchie. Yan, nakapagpauwi na tayo. Meron na tayong paglaltuan ng sea urchin. A few moments later. Yan, ito na sea urchin natin. Ito na ang pana-pana. Steam lang naman to eh. Sino ti agdati? Wala, dakutsara na. Yan, sa mga hindi kaya magkilaw ng pana-pana o sea urchin, pwede nating ilambong. Ay, ilaga pala. Ilaga. Ilaga mo, ubot mo. Ilaga. Ilaga mo, ubot mo. Yan, nilambong na natin. Nilaga na natin para Ito natin, ayun. makakain yung mga hindi kayang magkilaw. Ah, Ano yan, Ton? Pakaitin na! Ano? Nagdaganyan na, mga tenton. Juan! Tapos, sino yan? Roman ka, Juan ka. Para man naman ni Juan Vilma. Juan, ay, nako. Basta, ano, malaman. Yun naman daw. Katam, tapos, pagpag mo. Naramanam, naima. Hindi. Sandyan, sandyan. Yan, so ganyan kumain ko mga first time. Masarap yung net kasi ito. Mas para sa akin. Mas gusto ko to. Gusto ko yan. Ito, oo. Mas gusto ko to. Oo. Mas gusto ko to. Mas sasakyan to. Mamada. Yan, may bisita kami taga Jim. Madam Joanne. Susubukan niyang kumain ng sea urchin. Ang nag-ibing mo. Maraming bantay dyan mo. Ba't yan? O, di ba? Balikan mo yung sumilid. Yan. Ayan. Mapankadjay nga, mapankadjay kas dyan. Kaya galak ang Ito maalat. 1 hour later. So ngayon, maliligo na kami.
Umangat na oh. Ito ang Panakalan Island Sandbar. Ayan o, sa sobra ng pino ng buwan. Tulog. Ayaw pa! Mga turista, tara na sa Anda. Woo! Baksaw! Wait! Wait! Ikinilas niya maka ano rin.